Hello po mga kagoti. So ngayon po papakita po namin kung paano po gamitin yung castrator band sa pagtanggal ng sungay. So ilalagay lang po yung bilog na rubber sa applier at pag na-press po yung applier, kusa po siyang bubukas. So nakita nyo po, kahit po malaki na yung kambing, kahit na malaki po yung sungay, kaya pa rin po. Kaya pa rin matanggal. So ilalagay lang po yung rubber at unti-unting ididiin. Papailalim na yan. Papailalim po sa may sungay. So ilalagay po ulit yung isa. Ayan po. So, unti-unti pong slide sa ilalim ng sungay. Ayan po. Sample mo dyan yung pag-iyak. Sila yung pag-iyak nyo. Ayan, yung pag-iyak. Tsaka po, pwede pong sprayan ng Combinex pagkatapos para hindi ma-infect. Ayan, yung pag-iyak. Tapos po yung nilagyan namin kanina, normal lang po na iiyak. Pero ano lang po, hindi po overnight. Hindi po abutin ng 1 day. Tapos meron din po kaming mga nalagyan na. Ito po, unicorn na siya. Isa na lang yung sungay. Kasi yung isa po, natanggal na. Tapos yung isa, na-embed na po yung rubber sa... Ayan po. Ang dami po naming unicorn. So, yung isa po, natanggal na. Yung isa po, may rubber na nakapailalim. Pumapasok Ayan na sa po. ilalim. So, anytime po, malalaglag na yung sungay niya.